People worry. People worry about death. People worry about life. Talaga lang mahilig mag-worry ang mga tao. Don't worry about the details of life. Don't worry about the length of life. And don't worry about death. Yan ang napakaiksing pamagat ng ating pag-aaral ngayon. Ecclesiastes 5:18-20. I have seen what is best for people here on earth. They should eat and drink and enjoy their work, because the life God has given them on earth is short. So si Solomon, sa kahinaba-haba ng kanyang napakatalinong buhay, ay may mga naipong mga karunungan na iniwan sa atin sa Book of Ecclesiastes, among others. Kasi sinabi niya, ang pinakamabuting gawin ng tao, na habang nabubuhay sila sa balat ng lupa, ay kumain, uminom, at ma-enjoy nila ang kanilang ginagawa. Dahil maiksi lang naman ang buhay na ipinahiram sa atin ng Diyos dito sa balat ng lupa. Sayang ang panahon, ang buhay, pag inubos sa nega. Because what could be lacking in quantity, kahit hindi ganun kahaba ang buhay sa gusto ng marami, we can compensate in quality. Dapat hindi lang quantity time, kundi quality time ang buhay. So ang sabi ni Solomon, enjoy food and drink, which really means enjoy simple, basic, affordable, attainable pleasures. Pag sinabing food and drink, pwede yung literal, pero pwede mo rin basahin metaphorically na yung mga kaya mo, afford mo, mga simpleng bagay na nakaka-enjoy din naman, huwag mong kakaligtaang enjoyin. Ecclesiastes 2:24, a person can do nothing better than to eat and drink and find satisfaction in their own toil. So kumain, uminom, at magkaroon ng kasiyahan sa pamamagitan ng mga sariling ginagawa sa buhay. Hindi yung ginagawa ng iba, hindi yung ipinagmamalaki mo achievement ng iba, hindi umaasa ka sa food and drink ng iba, yung sarili mong mga pinagsisikapan, yun daw ang dapat mong enjoyin. At sabi niya, this too is from the hand of God. Yung ma-enjoy mo yung ginagawa mo, dahil maraming tao nagtatrabaho pero hindi nila na-enjoy ang kanilang ginagawa. So para hindi mo bantayan ang buhay, hindi mo antayin o iwasan o katakutan ng kamatayan, maging busy ka sa pag-enjoy ng buhay. Yung mga simpleng affordable, enjoyin. Kung hindi mo kaya yung mga mamahaling enjoyment. At enjoyin mo ang trabaho mo. Bakit? Kasi kailangan man natin magtrabaho lagi. Maraming tao kailangan lagi maghugas ng plato, maglaba, mamalansya, maglinis, maghugas ng kotse, o kaya ay magtrabaho sa mga pabrika, sa mga opisina. Laging nagtatrabaho ang tao. Well, most people anyway. Pero pag hindi mo ina-enjoy yung trabaho mo, di ba sayang ang oras? Sayang ang buhay na hindi ka pala nag-e-enjoy. Dahil kailangan din naman magtrabaho, so kailangan enjoyin ang trabaho. Ecclesiastes 3:12-13, I know that there's nothing better for people than to be happy and do good while they live. So dinagdagan ni Solomon ng perspective yung dapat ginagawa sa buhay, to do good. That each of them may eat and drink and find satisfaction in all their toil. This is the gift of God, which really means a balanced life. That we work, we enjoy what we do, and we enjoy the fruits of what we do. Ecclesiastes 8:15, so I commend the enjoyment of life, because there is nothing better for a person under the sun than to eat and drink and be glad. Then, joy will accompany them in their toil all the days of the life God has given them under the sun. Mahalaga, nagtatrabaho, nai-enjoy ang bunga ng trabaho, at nai-enjoy din habang nagtatrabaho, nai-enjoy ang trabaho. How to not worry about the details of life and even of death? Sabi nga, enjoy work. Your work. Colossians 3:23, whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord, not for human masters. Isa daw yan na sikreto ng kasiyahan sa buhay, na dahil nasisiyahan ka, hindi mo na tuloy nababantayan ng oras, hindi ka naiinip, hindi ka rin naman nasosobrahang bilis sa buhay, hindi ka natatakot, hindi ka nagkakuran ng oras na mag-isip ng mga kamatayan at mga kinakatatakutan ng tao, kasi ay preoccupied ka with enjoyment and happiness. At para daw mangyari yun, ano man ang ginagawa mo, ituring mong ginagawa mo yan para sa Diyos,
ituring mo na yan ay pagluwalhati sa Diyos, ituring mong it's an act of worship, enjoyin mo siya, ma-enjoy ka rin ng mga gumagamit ng iyong mga produkto or services, at ma-enjoy ka rin ng mga katrabaho mo, then ang buhay hindi magkakaroon ng puwang para sa mga pamomroblemang nagpapabigat lang ng loob. So work not only for income, to please and glorify God. That's what we should do. Work to please and glorify God by working and living as you were designed. How can you do what you do as if you're doing it for the Lord? Only when you are doing your work according to your giftedness, according to your talent, according to your God-given nature. Kung paano ka dinesign ng Diyos, pag yun ang ginagawa mong trabaho, nag-e-enjoy ka, para ka lang naglalaro at hindi ka parang nagtatrabaho. Ngayon, kung nagtatrabaho ka, tapos para ka naglalaro, tapos kumikita ka pa, di yun ang napakasarap na buhay. Ano man ang ranggo mo, ano man yung trabaho mo. Ang enjoyment sa trabaho, hindi kung ano ang trabaho, kung ano ang ranggo, anong posisyon. No. Ang enjoyment is kung bagay ba yung trabaho mo sa gift sa'yo ng Diyos, sa talent sa ibinigay niya, sa skills, sa personality ibinigay sa'yo. So work to enjoy the fruits of work and to enjoy the work in and by itself. Yun ba parang kahit hindi ka sweldohan, feeling panalo ka? Kasi yung paggawa mo mismo ng trabaho mo, ine-enjoy mo na. Tapos sinweldohan ka pa, di double benefit. Pero kung, halimbawa, sinusweldohan ka, tumutubo ka, kumikita ka, pero hindi ka naman nag-enjoy sa ginagawa mo. Di ang na-enjoy mo lang yung bunga ng trabaho, pero yung trabaho itself, hindi mo na-enjoy. Lugi sa buhay. Kasi lumalampas, dumadaan ang oras na hindi ka nag-enjoy. Proverbs 12:24, diligent hands will rule, but laziness ends in forced labor. At alam natin yan, na para tayo mag-enjoy, we need a certain level of freedom. Freedom from the control of others, although hindi naman pwedeng completely free tayo from that kasi may interaction sa society. But you need a certain level of independence, of autonomy, of freedom to enjoy. And you do that only when you are fruitful, when your work is giving you your needs, para hindi ka umaasa sa iba. Laziness would come from being in the wrong workplace or from doing the wrong work. May mga nagtatanong, bakit po kaya may mga taong pagkatamad-tamad? Siguro hindi pa lang nila natatagpuan o hindi nila hinahanap yung tunay nilang talent, tunay nilang hilig, at tunay nilang gustong gawin. Kaya tuloy wala silang gana. Ano man na ipagawa mo, ang bagal, ang tamad, low quality ang output, kasi hindi sila nagpa-function according to their giftedness. So know what you like and enjoy. And find, then do what you like and enjoy. Para yung buhay mo hindi masayang ang pahiram na oras ng Diyos. Ecclesiastes 11:8, however many years anyone may live, let them enjoy them all. Lahat daw. Gaano man kahaba ang ipahiram sa iyong buhay, enjoyin mo ang bawat taon, bawat buwan, bawat linggo, bawat araw, although hindi naman siguro posibleng perfectly every day, every week, every month, nag-enjoy ka every year. Pero dapat yung batting average mo, there's more enjoyment than suffering. More fun than paghihirap ng loob, paghihirap ng katawan, at mga kung ano-ano mga stress. Pero magagawa ngayon kung fruitful ka, may ma-enjoy ka tuloy, at fruitful ka kung you are working according to God's design. If you are faithful to the personality and personhood that God gave you when God created you. And the Bible tells us that you were created, I was created, all of us were created wonderfully, fearfully. So, kailangan daw ma-enjoy mo lahat ng mga taon. So, yung bata dapat mag-enjoy ng childhood. Dapat yung matatanda, payagan nila yung mga children to enjoy their childhood. The youth should be able to enjoy their being young, their youthfulness. At dapat ma-enjoy mo ang iyong adulthood, ang inyong senior years. Every period of your life should be enjoyed. But that can happen only when you are economically self-reliant or independent or when you're economically fruitful. Kaya kailangan nagtatrabaho at sa trabaho mabunga, at para maging mabunga, according to your giftedness and talent, dapat yun ang ginagawa mo. Hindi lang yun napagkakakitaan, tapos naghihirap naman ang loob mo, hindi mo na ibibigay ang yung best.
How to know you are in the wrong place? You are doing the wrong work? There is no joy. Doon mo naman malalaman na nasa maling lugar ka, hindi masaya. Ang mga hindi worried about their life or death ay busy kasi sa kasiyahan. At yan ang sinasabi ng Ecclesiastes 5:20. They seldom reflect on the days of their life because God keeps them occupied with gladness of heart. And this is the heart of our subject matter today, na para hindi ka laging may oras para mag-worry, matakot sa future, matakot sa kamatayan, mag-alala, mag-isip na kung ano-ano, kailangan occupied ka with gladness of heart. And that is the gift of God to people who are fruitful, who find their true vocation, who find their true nature and their true talents. Now, pagka yun in-employ nila, ang kanilang trabaho mabunga, na-enjoy nila ang bunga, at napupuno ng kaligayahan most of the time ang kanilang buhay. Hindi tuloy sila laging nagbumukmok, nagdadrama, at nag-overthink. So, be in your right place. Live and die in your right place. Live and die doing what you were created to do in your place of joy. Like and enjoy what you do. Like and enjoy what you must do. Ganyan lang naman ang buhay Either you are doing what you really like, o marunong ka mag-control ng iyong sarili, ng iyong isip, ng iyong emosyon, that you teach yourself to like what you do. So, are you enjoying what you do? If not, teach yourself to enjoy what you do. Ecclesiastes 3:22. So I saw that there is nothing better for a person than to enjoy their work, because that is their lot. For who can bring them to see what will happen after them? So yung work, hindi lang yan yung destination. Hindi lang yan yung sweldo at the end of the month. Hindi lang yan yung uwian na after 5 p.m. or whatever oras ang uwian nyo. Ang work, hindi lang yan yung retirement na nagkaroon ka ng benefits at ng mga kung ano-anong pensyon. No. Ang work din dapat every day, every week, every month, every year of it is enjoyable. Every day, the process of working should not be treated only as a means to an end. It must be treated also as an end in and by itself. So work. Work well. Work all the time. Basta able-bodied. Ecclesiastes 2:10, I denied myself nothing my eyes desired. I refused my heart no pleasure. My heart took delight in all my labor, and this was the reward for all my toil. Si Solomon ang sipag-sipag. Ang dami-dami niyang project, ang dami-dami niyang ginagawa. So, ina-enjoy din niya yung bunga at yung process of working. To be happy with life, to leave not much space for worry, for stress, and for fears, delight not only in income, but also delight in the work. Sa pagpapatuloy ng Ecclesiastes 5:18-20, God gives some people the ability to enjoy the wealth and property He gives them, as well as the ability to accept their state in life and enjoy their work. Here we are introduced to another type of person that is blessed. Who is blessed? Binibigyan siya ng Diyos ng capacity na magkaroon ng mga kayamanan, maging mabunga, maging fruitful, tapos may bonus. Binibigyan din siya ng capacity to enjoy the wealth. Kasi maraming mayaman, hindi na-enjoy yung wealth. Either yung ugali nila, hindi talaga sila pala enjoy. So, ba't pa sila nagpayaman? O kaya naman, mayaman sila, pero yung health nila, yung kanilang kalagayan sa buhay, hindi sila makapag-enjoy dahil maraming sagabal. Pero yung binless ka na to be fruitful, nagkaroon ka na ng mga kayamanan, tapos binless ka pa ng kakayahan na enjoyin ito, napakaraming tambak-tambak yan na pagpapala na dapat lang nating ipagpasalamat at dapat nating i-express ang thanksgiving by sharing with the needy. Also, by sharing with the deserving. Yung mga katrabaho natin, kasama natin sa production, kailangan meron din tayong pagpapasalamat sa Diyos by giving to them. How do you not worry about the details of life and of death? Make wealth,
acquire property. Uso kasi sa maraming conservative religiosity, minamasama yung may wealth ka, may property ka, pero ang Diyos ang nagbibigay ng lahat ng yan. The earth is the Lord's and everything in it. At sabi pa nga sa Bible, the house of a righteous man is filled with treasure. Kasi blessing yan ng Diyos. Hindi dapat na ikahiya, hindi dapat ika-guilty, at lalo namang hindi dapat na itago. Kailangan ipagpasalamat natin sa Panginoon. Proverbs 10:4, lazy hands make for poverty, but diligent hands bring wealth. So, hindi lang minimum wage, wealth. So, huwag tayong masyadong makontento agad na wala pa tayong effort, wala pa tayong na-enjoy, kontento ka na, tapos yung mga anak mo, mga mahal mo sa buhay, hindi mo mabigyan, hindi mo matulungan. Kailangan maghanap ng tunay na mabungang gagawin para marami tayong kasangkapan sa pag-enjoy ng buhay at sa pagtulong sa kapwa sa paggawa ng mabuti. Proverbs 19:4, wealth attracts many friends, but even the closest friend of the poor person deserts them. So if you want to enjoy company, you're a people lover, you want people to be around you, well, mas madaling magkaroon ng maraming tao sa paligid kung tayo ay may mga kayamanan. Kung tayo ay may kakayanan, kung may kaya. Kasi sino naman talaga ang gugustuhin sumama sa'yo lagi kung kailangan ka laging ilibre, kailangan ka laging ipagamot, kailangan ka laging pakainin, damitan, kailangan ka laging tustusan. Siguro nanay mo lang at tatay magtsatsaga ng ganun. Kumisa nga kahit asawa hindi nagtsatsaga that much Kaya ang mahalaga nga sa buhay is to be productive, to be fruitful, para mas madali sa mga tao na makitungo sa atin. Work well as to receive wealth and property from God. God gives wealth to those that please Him, that obey moral law, and obey and operate by natural law. What do we mean by that? Marami mga tao kasi religiously, they could be called righteous. Pero bakit? Parang hindi blessed. Hindi blessed materially, hindi blessed emotionally, hindi blessed socially, pero very righteous by the standards of religion. Kasi maraming religious laws or marami tayong tinuturing na religious righteousness, imbento ng tao, dinevelop ng religion, pero hindi laging guaranteed na galing sa Diyos. Pero ang natural law, because God is the author of nature, nakakatiyak tayo na galing yan sa Diyos. So halimbawa, may taong hindi naman relihiyoso, pero ang unlad-unlad ng negosyo. Tapos merong tao relihiyoso, wala, nalulugi, nagsasara ang negosyo. Bakit ganun? Magtataka ang marami. Kasi ang righteousness na sinasabi, hindi lang lagi ang religious righteousness. To obey natural law is righteousness. So halimbawa, kahit hindi ka masyadong relihiyoso, pero ang galing mong dumiskarte sa negosyo, ang galing mong mag-pricing, mag-marketing, ang galing mong mag-source ng mga raw materials, ng product, ang galing mo sa customer relations, di righteous ka in terms of natural law. Because natural law tells us na kung magaling ka magnegosyo, maganda ang product, magaling ka mag-handle ng mga tao, tatangkilikin ka, aasenso ka. So righteousness yon by natural law. At sa pag-unlad sa buhay, magandang righteous ka by your religious standards, pero huwag mong kakalimutan yung natural law. Yung hindi ka naman nag-i-improve ng product mo, tapos dadaanin mo sa prayer and fasting, akala mo pwede na yon, nagtataka ka tuloy pag nabigo ka. Yung walang kakwenta-kwenta yung product mo or service, tapos wala kang ginawa kundi maging relihiyoso, magtataka ka ngayon, ba't yung negosyo mo hindi umuunlad? Kasi hindi ka nag-o-obey ng natural law. Because righteousness could be religious righteousness, but it could be, and more importantly, it is righteousness by obeying natural law. Because God is the author of natural law. Ecclesiastes 7:15, in this meaningless life of mine, I have seen both of this, the righteous, at tawagin natin yung by religious law, the righteous perishing in the righteousness, and the wicked, tawagin natin yung wicked by religious law, but probably righteous by natural law. Ulitin natin yung buong verse. In this meaningless life of mine, I have seen both of this, the righteous perishing in their righteousness, and the wicked living long in their wickedness. I-apply natin yan sa negosyo, i-apply natin sa mga pinagagagawa natin sa buhay. At Ecclesiastes 8:14 says, there is something else meaningless that occurs on earth. The righteous who get what the wicked deserve, and the wicked who get what the righteous deserve. Pwedeng yan na actual moral wickedness and righteousness, pero pwede rin yan nabasahin na
wickedness in terms of not obeying natural law. How do you not worry about the details of life and even not to worry about death because you don't have too much time to talk about it or to think about it? Accept your difficult state in life without complaining. Siyempre, lahat dumadaan sa hirap, dumadaan sa mga challenges. Accept what you cannot change. Change only what you can, but what you cannot change, you accept, at least for the time being. Job 3:18, captives also enjoy their ease. They no longer hear the slave drivers shout. So kahit man daw ikaw ay magimbihag, ikaw man ay saan malagay, meron pa ring ligaya dyan kung hahanapin mo talaga yun. Ecclesiastes 7:14, when times are good, be happy. But when times are bad, consider this. God has made the one as well as the other. So para hindi ka masyadong nagsesentimiento, nagmumukmok, natatakot, nai-stress, nag-overthink, kung good times, mag-enjoy. Kung bad times, hanapan pa rin yan ng may enjoy. At yung hindi mo maiiwasan, tanggapin ang nangyayari. Huwag labanan ng labanan kung hindi naman kayang palitan. Kasi sabi nga, Diyos din naman ang nagbibigay niyan. Hindi yan makakarating sa iyo kung hindi pinayagan ng Diyos. Accept your privileged state in life without needless guilt kung nagkataon naman na ikaw ay privileged. Accept your difficulty and hardship kung doon ka naman napa-assign today. Hindi naman laging ganyan ang assignment. Naiiba-iba naman yan sa paglakad ng panahon. Ecclesiastes 5:20, yung daw mga taong blessed, they do not worry about how short life is because God keeps them busy with what they love to do. Paulit-ulit yung tema that you do something but you love it and therefore you are happy, wala ka masyadong time for drama. Be and keep busy doing what you love to do. Pagtatanong ko minsan yung iba, paano yan yung trabaho ko po, hindi ako enjoy. Gumawa ka ng paraan na makawala sa trabaho na yan, maghanap ka ng ibang trabaho, mag-imbento ka, o mag-self-employed ka, o kung talagang hindi mo maiwasan yan, at least for the time being, turuan mo ang sarili mong tanggapin yan, enjoyin yan, at maging masaya ka. Kasi blessing yan ng Diyos. Kung hindi masyadong malinaw na blessing, ikaw ang magpalinaw at gawin mo sa sarili mo yan na blessing. Kailangan busy ka doing what you love to do. Kaya mahalaga nga, sa pag-aaral pa lang, pinipili mo na yung career na patungo doon sa talagang gusto mong gawin. Hindi patungo doon sa madaling ma-employ, madaling magkatrabaho, yung malaki ang sweldo, tapos hindi ka naman masaya. Kailangan nandun ka sa masaya ka. Why? Kasi pag masaya ka, magiging productive ka. At pag productive ka, pagkakaperahan mo rin yan. Yung ginagawa mong trabaho na sa tingin ng mga matatanda. Kung minsan, pag gusto mo mag-aral ng ganito at ganun, tanong nila, ano magiging trabaho mo? Paano ako susweldo? Kasi siyempre, hindi naman laging malawak ang exposure nila sa lahat ng mga bagay-bagay. Pero pansinin ninyo sa mga kakilala nyo, mga kaibigan, mga kababata, kung sino nagyamanan. Madalas pa nga yung mga school dropout eh. Madalas yung may mga street smart. No? Tapos yung madalas yung mga honor-honor. Well, nagkakaroon naman sila ng trabaho, nagkakaroon naman sila ng vocation, pero hindi nagiging outstandingly tipak ang kita nila. Madalas ganun, hindi naman laging ganun, meron ding exceptions. Kasi usually, yung mga dropout, yung mga mahilig mag-imbento ng gagawin, yung mga creative, yun ang nakakagawa ng talagang gusto nila. Sila ang tuloy yung nag-a-achieve at sila yung nagkakaroon ng wealth. Do not be busy watching other people's lives. Gusto mo maging miserable? Lumungkot? Mainis? Magalit? Panoorin mo ang buhay ng kapwa mo. Bantayan mo ang kanyang pag-asenso, kainggitan mo, pagchismisan ninyo. Don't do that. Pagka ganyan, magiging miserable ka. Pag miserable ka, matatakot ka sa kamatayan, maiisip mo ang buhay, kung ano-anong nervyos ang papasok sa buhay mo. Do not be busy watching other people's lives, comparing your life with other people's lives, and then don't be busy with jealousy and envy. Kakainin ka niyan, sisirain kang parang kalawang. Job 5:2, resentment kills a fool, and envy slays the simple.
Pagka ikaw ay nagagalit sa magagandang kapalaran ng iba, nagagalit ka sa kanilang pag-asenso, naiinggit ka, sinisira mo ang iyong sarili. Proverbs 14:30, a heart of peace gives life to the body, but envy rots the bones. Sabi nila, isa daw sa mga pinakamahirap na sakit ng katawan ay yung sakit ng bone. Kaya siguro ito ang ginamit na example sa Bible, sa Proverbs, na pagka tahimik ang puso mo, tahimik ang buhay mo, mapayapa ka, hindi ka mainggitin, hindi ka magagalitin, hindi ka nagsiselos, yung katawan mo lulusog. Pero subukan mo daw maging inggitera, daig mo pa ang may cancer sa buto. Kasi maraming damages na ibibigay yan sa iyong emosyon, sa iyong espiritu, sa iyong katawan. James 3:16, for where you have envy and selfish ambition, there you find disorder and every evil practice. Kahit sa ang profesyon, kumisan nga kahit sa ministry pa, yung mga naiinggit sa mga mabunga, sa ministry, o sa work, sa profesyon, gumagawa yan naman kung ano-anong mga kabalbalan na nakakasira sa kanila rin, nakakasira sa kapwa, nakakasira sa kanilang pagkatao. Kasi pag may inggit, ang tao nabubulag at nakakagawa ng napakaraming mali. Do not be busy plotting against others, plotting and engineering events. Stressful, yung wala kang ginagawa kundi magplano para kung paano mo tatalunin ng kapwa, paano siya ipapahiya, paano siya mabibigo. At mahirap din yung plano ka ng plano kung paano si Maria ay magkikita sila ni Mario mamaya sa buwan ng Mayo, sa araw ng Linggo. I-engineer mo yun para mangyari, nakakapagod yun. Pero marami mga tao mahilig mag-engineer. Ini-engineer nila ang mangyayari sa mga tao sa paligid nila, ang gagawin ng mga tao. Kaya pagod na pagod sila sa pagsulat ng script, sa pagdidirect ng event, at sa pagpipilit na ang gusto nilang mangyari ay mangyari. Nilalabanan nila ang agos, nilalabanan nila ang hangin, nasisira ang kanilang kalusugan, pagkatao at espiritu. Don't be busy destroying others, the work of others, yourself. Ecclesiastes 4:4, and I saw that all toil and all achievement spring from one person's envy of another. This too is meaningless, a chasing after the wind. Napakarami daw pagpapagod, pagsusumikap, pagpapagal, dahil ang inggit sa kapwa at gustong madaig ang kapwa. Kahit na masira pa siya, kahit na iba pa ang ginagawa niya, hindi yun talagang gusto niya, pero makakumpit lang, mapanalo lang, matalo ang kapwa, kahit na pati sarili, madamage. 1 Timothy 6:4, they are conceited and understand nothing. They have an unhealthy interest in controversies and quarrels about words that result in envy, strife, malicious talk, evil suspicions. At ang particular case in point dito, mga religious people na nag-aaway-away, nagsususpecha sa isa't isa, mahilig magtalo-talo, maggulo-gulo, nakakasira sa kanilang sarili, sa kanilang ministry, at sa church. Do not be busy with idle talk. Yung ang daming oras mo, nauubos ka, text ka, i-Instagram, yung ang daming oras mo nauubos sa walang kakwenta-kwenta mga usapan, walang kalatoy-latoy na mga topic, dapat hindi ginagawa yan. Sayang ang oras, maiksi ang panahon, huwag sayangin sa idleness. Ecclesiastes 5:6, do not let your mouth lead you into sin. At sa Proverbs 10:14, sabi, the wise store up knowledge, but the mouth of a fool invites ruin. Pag foolish ka, lusang iyong tang, napakadaldal, chismoso o chismosa, sinungaling, mahilig magdala ng mga gulo, at mahilig magkalat ng mga chismis, malapit ka sa gulo. At pag malapit ka sa gulo, malayo ka sa grasya ng Diyos. Do not be busy with evil thoughts and deeds. Proverbs 15:26, the Lord detests the thoughts of the wicked. And Proverbs 4:23, above all else, guard your heart, for everything you do
flows from it. How to not worry about the details of life, the length of life, how to not worry about death. Get a life. Kailangan meron kang buhay. Kaya ang ganda-ganda ng sinasabi natin sa Tagalog, mabuhay. Ibig sabihin, get a life. Have a full life. Yung madrama, makulay, masaya, maingay, masiglang buhay. Hindi yung para kang patay, buhay ka pa. And how do you do that? How do you get a life? Live your own life. Do not let people use your body for you to live their lives for them. Marami mga tao, they live under the control of others. Na hindi yung totoong buhay nila, ang pinapamuhay nila, kundi yung buhay ng iba na nagdidikta sa kanila. Ang kinakain nila, yung gustong kainin ng kapwa. Ang kanilang ginagawa, yung gustong gawin ng kapwa, na pati sila pinapagawa nun. So, anino ka ng iba? No, no, no. Live your own life. And live for what you love. Live in love. Kailangan magawa mo yung gusto mong gawin, mamahal mo yung gusto mong mahalin, at magbunga ka ng mga gusto mong bunga. Si Jesus, pinapalaya tayo sa lahat ng kontrol ng iba, kontrol ng religion na hindi naman nagbibigay ng freedom for us to fully grow into the persons that God wants us to be. John 10:10, sabi ni Jesus, the thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full. Yan daw ang ginagawa ni Jesus. Binibigyan tayo ng buhay na buo, masaya, hindi kulang-kulang, hindi pira-piraso, hindi giba-giba, kundi buo. At ang ginagawa daw ng kalaban siya, yung magnanakaw, ninanakawan kanya ng buhay, sinisira niya ang iyong buhay. Huwag matakot sa kamatayan. Wala pa naman taong hindi sumakabilang buhay lahat naman. So huwag talagang isipin, hayaan pag nangyari, nangyari. But die in the embrace of what you were made for. And then meet your Maker. Sa buhay na ito, napakahalaga na as early as possible, malaman mo kung sino ka, malaman mo kung paano ka ginawa ng Diyos, para malaman mo kung ano ang ipinagagawa sa iyo ng Diyos, kung ano ang mission mo sa buhay, kung ano ang papel mo sa buhay, para doon ka tumahak sa landas na yon. Kasi yung landas na itinalaga ng Diyos, yun ang landas na punong-puno ng pagpapala, ng kasiyahan at kagalakan sa buhay. Para huwag magkaroon ng space para sa pag-alala, sa takot, at sa mga stress, at sa mga kung ano-ano pang mga guni-guni, be filled with happiness. Be filled with work that makes you happy and makes other people happy too. And be filled with all the fruits of good work. Then marami kang may enjoy, magiging busy ka sa mga mabubuting bagay, hindi ka manonood ng buhay ng iba, hindi mo tatanghuran ng iba, hindi ka magiging mainggitin at maseselosin kasi meron kang sariling buhay. So enjoy every day and then meet your Maker. Pag-isip-isipan natin ito, yung buhay ba natin ay talagang yun ang gusto natin o nasa ilalim lang tayo ng anino ng iba? Yung trabaho ba natin, yun talagang gusto natin gawin o na-trap na lang tayo doon kasi kailangan natin yung kita. Marami tayong bayarin. Pero kailan ka kakawala para magawa mo talaga yung gusto mo? Kasi yung gusto mo, yun talaga ang magpapayaman sa'yo. Hindi yung napipilitan ka lang na gawin. Hindi ka yayaman dyan. At kahit hindi naman pagyaman ang goal mo, ewan ko lang, may mga taong ayaw yumaman. Pero kung gusto mo ordinaryo lang, pero marami ka pa rin kailangan para makapamuhay ka ng ordinaryong buhay. Kasi kahit ordinaryong buhay, kakain, iinom, may babayaran. So, kung na-trap sa mga trabaho, mga profesyon na hindi talaga yun ang palagay mo ibigay sa iyo ng Diyos, hindi ka ginawa ng Diyos para dyan, mag-ipon-ipon para makalipat ka sa gusto mong gawin at sa transition period, may kakainin ka pa rin. Maghanap ng pagkakataon. Pero, huwag mong sa pilitang tanggapin ang pinagkakulungan mo kung nasadla ka man dyan ngayon nang hindi mo gusto, tapos naubos na yung buhay mo dyan. Sayang. Teach us to number our days. Sabi sa Book of Psalms. Kailangan hindi lang yung number of our years, kundi the life in each of those years. Matutupad lang yun. Mangyayari lang yun pag totoo tayo sa sarili. Pag naging totoo sa sarili, ginawa ang talagang giftedness,
magiging mabunga, mapupuno ng kasiyahan ng buhay, kokonti, liliit ang puwang para sa stress, para sa worry, para sa fears. Pag-isip-isipan. Palayain ang mga sarili kung nakulong. Tulungan nating makalaya ang iba kung sila yung nakulong. At kung tayo may kakayanan, may kayamanan para tulungan yung iba para sila makalaya at makalipad, gawin natin yon. Hindi naman tayo malulugid dyan. Because the Lord will always return to us the kindness that we do to others. But the important thing is, be faithful to your Maker. Live your life, work, and be fruitful according to God's design. God bless us all.